Kahit nga masarap yung tulog ko at nagising ako may naaamoy ako. Dali-dali na nga akong tumayo at tinignan ko kung ano ito. Diyos ko, pamangan niya pala, uy ni, sali. Diyos ko, ito talaga yung masarap pag umuulan. Yung hihigop ka ng mainit na sabaw. Ano pa ba talaga ang masarap kainin pag umuulan? Diyos ko, nakshuta, alam nyo na. Charis lang po. Diyos ko, may bawasan na naman din manok ng papa ko. Dahil wala na nga kaming uulamin kaya ayan, pinatay na, char. Dalawang manok pala ang kinatay ng kapatid ko dito. Buti na lang may pressure cooker, madaling palambutin. Kung ali, akwa nang magisa ng tangkimi bago lumambot to mga to. Kahit nga hapon na hapon, ayan kumain na ako para mamayang gabing di na ako kakain. I-advance ko na nga pala yung tanghalian ko, char hapunan pala. Ako lang ba yung nagda-diet pero tumataba? Charis. Tara, kain tayo. Please mga mare, do like, share, and follow. Watch me, paano kakain. Tignan nyo naman si Dara nyo, busog na busog. Thank you for watching. Bye!